Kain po. Tinola. Pagbibis ng ating part 2 guys. Luto na. Maalat nga. Malat? Hindi. Tama lang. Diba? Ano naman? Hindi, nagadun ka ang long yata. Tulog ang muna. Kain natin. Nakatak-in ang pangarap ko. Ay, babay. Kain na. Kamay. Pagdamatan ka mga ka. Iyak nga. Kain tayo guys. Isip mo ito ka. Kain po. Ay, sorry. Doon kayo eh. Hangar dahil. Ay, nagadating na po. Ano na ba Ganda naman tong si Maria eh. Bakit hindi lapan mo tong sultan? Ano? Kay, Nes, yung leg, nakuha ko yan. Bala ka dyan. ading mo. Ikawagin mo sa ading mo. Sininggan tong ano nila. Bang! Kain na daw. Bye-bye. Wala ito ba? Di ka magkain? Ah, di magkain? Kain ka? Ginatari ko rin naman yung baby. Yung makikita ko na. Alaga, kain tayo guys. Sarap ang ulam namin guys. Manok na litin. Mga hindi pa nagkain dyan guys. Yan. Kinakain ka ni nanay mo ng manok dyan. Ano daw pa sa lubong mo pa dyan, sabi ni nanay mo. Kain pa ako. Nag-comment siya. Sabi niya ano, bilang mo daw siya ng lansones, rambutan, Pag walang lansunis siya. Mura kasi dito. Mahal ang tayo nasa 100 plus yung kilo na yun. Wala nga daw, sabi ni Kajang. Wala. Di ba siya nagalabas para makita? Ayun guys. Tulog ng ating baby. Nakainit. Ay, ang ingay ng sa Ako sa rin lang. Ikan ko na si Lilia. Si Auntie Pasing na alatan, ikaw natabangan. Talaga yung nagdila. Yung ginagawa ko pa doon. Tapos yung... Huwag mo masyadong kakain. Tapos yung lagay ko na, hindi pa nagtulang. Yun. Lagay. Napoy kasi niyang kanan dito lang sila. Wala ko mainitan. Padigo daw kayo, oh. Padigo kayo man na titinolayo. Man tayo. Imbis na dalhin ni Auntie Legay sa Manila na. Kaya ito sa mo na kaya mo. Pwede ah. Mabalinlat ta ah. Pwede na taas. Maluwag pa naman yung sasakyan. May space pa sa likod. Ang power. Dalawa kayo daw. Pagdating niyo siguro sa Manila, kayo na. Tawag butusan ka. Yung kaba na usapan. Biyahe. Kung mag-usap, baka Alam yung tukuti na nadali ko na. mag-headset na lang kami. Kayong dalawa dun sa likod. Kami dun sa kwan. At na. Kayo dun na sa Napapahalik na ako sa bahay ko. Lang ka. Hiyain yung jijigin din. Hiyain niya. Ayusin mo na nga yan. Mukhang nagugutom na ako. Mukhang malalim ng tulog niya o mukhang nagugutom na ako. Kamu ka na dun sa mga.
Nes, kadaming leeg. Yan na natin. Yan sa malaki. Ito yung isang sako na yun. Kain po. Taas mo naman ito mga. Okay. Hindi ko na reels. Ay, na-real. Nag-rels ka na. Gusto ko mag-reset. Dito na mo siya, oh! Kain tayo, guys. Ang sarap ito. Tino ng puwet. Sino ang gusto ng puwet? Ayun ko na puwet. Ang tiligayang puwet. Sarap ng puwet. Yung puwet. Laman ng buko salad. Hindi ko malimay sa ano, panurin sa libre. Alay, kaya Kaya Teresa Teresa yun. yun eh. Ha? Kaya Teresa yun. Risa na. Anak niya ah. Ay, Adobo niya na lang yung ano. Kayo mag-adobo? okay na eh. Magtupa ko may nga po. Mamayang gabi na lang. Ay, saan ko kaya? Mamayang gabi. Samba man din na kami. Yan yun na pibulay. Masarap tong bilis mo yung bagong kain mo. Saan ba ka na mamaya? Ano, Sara? Saan ba ka na mamaya? Bagay mo lang. Ba't di ka nagpakain? Ba't di ka nang dala? Okya? Nakagala ko kanin na. O, hindi ka po. Ha? Uwi na. Ikaw daw may ingay, sabi niya Aliana. Ganun talaga eh. Hold up to. Itaas ang kamay. May nag-comment na stock daw sa ano balik test na pat. Na. Kasi siguro walang lanso na siguro. May stock. O kadyang, meron Hindi daw daw. siguro nag-gratin daw. Meron po kami stock ngayon dito sa Quezon City na Baliches. Kararating lang po from Palawan. Ang Palawan pa. Pinagalingan. Kaya pang mundo. Kabalan mo, kadami. Wait ka lang eh. Kadami man kami bunga dyan sa kalakap. Buti na bakit mayroon Okay na, naman. bye-bye. Ay, tapos-tapos mo tina. Baboy nyo. Tongkoy. Dalhin nyo na lang yung pagkain niya doon. Sabi mo saan na? Kunin mo nga yung cellphone. Ang dalaw, magkana? Easy. Soy! Soy! Sarap ko natin ang pwede. Di ba, Pen? Hindi ka na yung magyan ni Baboy doon. Magkuha na siya eh. Dito? Hindi, marami kayo nandun dyan sa balkon. Hindi, magpundo muna siya. Wala na. Nadala na lahat ni Papa doon. Kailan? Nandun pa ka ako. Kanina. Kasi kasarap yung dito. Pasok ka ng box ng pagkain. So, Masarap daw kasi pagkain pag nakatas yung paa. Wala kang kasabaw-sabaw. Oh! kung magkano ko nakataas-taas. Salamat sa pamanok Antiligaya. Binusog mo ang aming pananghalingan. Nakalibre. Nakalibre kami ng lunch. Kuya dyan pa. Baka meron doon. Wala, meron ako na. Bakit magabiging mo yan? Taasan tayo ng kamay. Purong
Preskong-presko siya eh. Sa bahay kasi mainit. Nagtatrabaho. Nagpunta pa sa bayan sila. Ano. Mamaya nga po. Okay pala nga. Outside? Kasi ayaw niya nag-dito, oh. Yung mga ulam nyo. Kahit kasi Kuya Aldan. Ano lang mo sa ano? Alam mo. Ato. Ipa, Si Kupil kumain na. Halik, kinamay na. Kinamay na. Nakain ko yung isang kumay doon. Ganda ko ng kain. Gusto ko ya. Masugat. Ako na po. Pinang yun. Baka yun na. Tay. kasoy pala yung tinda niya. Si Miss Jessa. Ano po yung... Gusto ko sa kasoy yung buto niya. Hello? Ay. Hello po kay Ka Chubby Vlogs from Pampanga. Kay Sir Roland Pascasio, hello po. Hindi, excuse me po. Busog na. From local ng ano pala sa Taytay. Si Papa! Video na! Take out pa mo. Take out ng mga aso na. Si Papa. Kain na nga. Yung alaga ko nga ito. Naharap pa talaga yun. Ay. Namin nakita si Nining eh. Nauli na ako. Nahuli ka din nagkain eh. Pinahuli ka din. Hindi pa nga ako. Magkain ka pa. Ikaw, Sai. Di ka magpinagban, Sai. Ano ba yun? Tubigan mo pa? Ganda ng ipit mo, Sai, ah. Ganda ng ipit. Ay, busog. Previous na naman. Expired na naman. May shout out po kay Sir Dante Arante. Lagi po kayong pinapanood ng tatay ko. Hello po Tatay Dante. Hello po. Good morning. Ay magandang tanghali po. Kain po tayo. Kain po tayo ng saging, guys. Bigyan mo kasi ano lang, tay-tay. Sino ba si Army Junko? Lagi mo na kami. Sadyang yun. Hi, baby. Yana daw. Excuse me. Talagang makapanyo na. Hey, pa. Wala karaming magdating na. Ala, uping. Abangan natin. Si Limin ko nandoon. Ala, siyang huling-huli. No? Boyfriend niya. Boyfriend niya? Keep-up na. Si Kim So, si Jung gusto ko din. Hello, oo. Sa may business proposal. October 1 yata siya. Siya ko lang una. Makawit Si yung babae? Hindi, sa business proposal. Saan sila? Saan yung babae? Diyan sa, ayun ba sa dyan lang sa to? Hello, gusto ko yun. Gusto ko makita. Pati si Park Seo Jung. Kim Chiu? Kim Chu daw. Pang dito ka lang. Wow, sarap naman kumain na sa kubo, lalo na kung tinolang ulam, sarap kape. Bahay po ito nila kon. Sobrang sarap po. Lagardo Versosa.
nakikain kami dito sa kanilang bahay. Kasi narinig namin bali-balita magtatay doon. Oo. Kaya dinayo na namin. Na-istorbo mo na. Ay. Hello mga idol, musta po kayo lahat dyan? Watching from Pasig. Noriel Dalida. Dalida. Hello po. Sir Noriel. Oh, pa. Kumasandong ako ay power na nga. Huwag na mapulit sa kabago na. Ingat daw po kayong lahat dyan. Sabi po ni tatay, pati daw po kay Bibil Liana. Thank you so much po, Tatay Dante. Ingat din po kayo dyan. Arante family. Tignan ko yung picture, akala ko si Bonnie. Shout out din po kay Ma Mary Grace Castillo. Hello po. Hello po sa mga taga-laon niyo. Busog match. Ba't walang nagkain ng kalaykay? Wala. Balik mo sa kasi rula yan. Sulamin nila. Hindi naman nakalaw ka wasa eh. Mani nakalaw ko. Sige, habol mo na. Kaya sila na dada. Hindi mo nila. Hindi mo masilan niya. Except sa bangot. Lang bangon. Ay, ayaw niya. Sabi niya, nagka-attendance daw ako daw puro bago sa ikaw na. Bigyan mo ng ano eh, tilapia. Ano kayo, mag-isang ng ay bango. Ben, saan yung takip ng ulam mo ay? May ang pakit ng kaldero ay. Yung Sam? Ha? Yung takip ng ulam mo? Diyan. May bigas. Thank you po, Ma'am Ann Pennington. Hindi, dito sa kaserola. Yan ang kawali. Kanang malian ka din, bebe. Lagay mo lang dyan. Ang aking mga hugasin. Wala kang hugasin? Doon tayo sa ibabaw ng kawali mo. Okay na. Ano, Je? Wala kang hugasin? Ayan. Ay, kinuha ni nanay? Ay. Tutok ka na naman. Wala. Ano ka takaw? Takaw na tayo sa'yo sa akin. Ba't po kulang ang mga ka-dragon ladies sa lap sa Ante. Atendeta at Ate Madonna? Tapos ba Nasa yung Manila po basahan? sila. Si Basahan. Si Joanne naman po ay nasa Morong Rizal. Bakit yan nandyan? Yung tabaco. Yan, grabon. Kaya pinagpatungan ko yung kan. Ay. Sino ka ba kaya kay Kuya Dan? Wala siyang tabaco. Pag walang-wala na? Hindi niya isurot sa Manila. Ma, Ganun yun pag walang-wala na. baka, kinabilo. Yung may ano, Ginabilo. Larina ba yun? Hindi, Arena. Pumungin niya kayo. naman yung sa mga. Arena. Yan, binibili sa Tarlac yan. Punta na namin yung mata niya. Wala. Lawang lang siya. Katakaw. Hala, katakaw. Ilang araw mo man kasi yung paypay ko dyan, hindi yung alam pang paypay kay Saysay. Nakatulog na sila. Sila. Hello po sa ating 58 viewers. 8K. 58,000. 58,000. Wala na rin kain na. Siyan niya, nagkakain pa. Hi Gigi and Pen, kamusta na kayo pala dyan? Miss ko na kayong lahat dyan. Thank you so much po Sir Adele Lacusal. Punta na sa ilaw. Mama. Tawa ka nga sa akin. Say, dali dito, dali. Oo, sabi, andito nandun si Ma'am Ann Pennington, no? Sabi niya, ang cute-cute mo daw, dali.
Dali, dito. Dali. Sila ba yung September na mamas ko? Hello po ako. Ito ma'am Ma'am Ann Pennington o si Sarisa. Andito na naman po siya. Ito po yung hita niya malaki. Ayan po yung pata niya. Yung sabi niyo pong malaki ang hita. Ang cute-cute mo daw sa isay. Thank you ka mo dali. Thank you po. Babay ka doon, babay. Size ano po ako. Size medium. Medyo masasaysay kami. Yung ipit niya. Small pa lang din. Cute na baby mo ang batang po. Kasi siya. Pakurot. Sama ka namin, Sai. Sama. Para mayroon silang pigain. Mayroon pagigilan. Mukha sexy eh. Mayroon din sa ano, ka-sexy. Ang kaya ba? Masarap ganun din yan, no? Magpan siguro sa akin yung magpula-pula. Mahirap lang nawawi rin. Dito kante. Kapanti na si Saysay. Isang very good na kapanti na agad siya. Hi guys! Kami po ang future Dragon Fruit Ladies. Baby. Ang ito na po sa pag wala na kaming lahat. Sila na po ang mga Dragon Ladies sa mga susunod na henerasyon. Si Juan muna daw, si Patchay, si Si Eunice. Diana, si Saysay. Si Eunice ang Tiligaya. Dede. Dede ka pa? Dede ka pa? Diet na. Inom ka po nga, inom. Ay, ikaw magdede sa akin. Dede ko kinukurot mo. Inom. Shout out mo si Ate Joanne o dali. Hello po, Ate Joanne. Salamat po sa regalo. Mayroon siya nagigaro, dalawang pajama. Agnes, amo kay Tita Si Agnes. Gretchen lang wala. Yeah, nagpaparinig ang Gretchen. Yeah. Alam mo na yung size niya. Medium daw, Sukatin mo medium. na itong pansay sa'yo. Yeah. Nanining nila. Nanining Yeah. Sabi niya ako, wala. May sinilang. Ballerina ka kaya, Sai? Nako, hindi niya mabagkat yung katawan niya. Kaya nga yan. Ballerina ka nga, Sai. Hindi pa ka ganun po. Hi ka, hi! Ha? Nagsasalita na si Saysay, ah. Hingi daw, hingi. Sabi niya. Hingi po. Hello, Brad. Jay Kahibe. Kamusta dyan? Magbabay ka na sa'yo. Bye-bye po. Salamat po sa mga nakijoin sa live namin. Magbabay ka na Salamat daw. po. Dala ko po siya eh. Hindi pa niya yung kuko niya. Kipot mo. Kimot mo. And guys, end na natin ang ating live. Thank you so much po sa lahat ng po. Bye po. Thank you so much. Ingat po kayo dyan Thanks mo palagi. Ex mo daw sa taas.